guys! Welcome back again to my channel. It's me, Reco. So guys, for this vlog, may gagawin kaming challenge. Yes, tama ang narinig nyo namin kasi sa vlog nito kasama ko ang kapatid ko. So ang gagawin namin challenge is the speed eating challenge. Yun. So, paunahan kaming makaubos ng turon guys. So, if you're interested, let's get started. So, yun na nga guys, gagawin ko ang challenge na to with my brother. But anyway guys, marami pa akong content na gagawin. Nakasama ang kapatid ko. So, ito na yung kapatid ko guys, Riniel. Yan. Hi ka muna sa kanya. Hi! Hi! Yan. Siya kapatid ko. But anyway guys, gagawin sa inyo yung mechanics ng challenge na to, the speed eating challenge. So, meron kami ditong turon guys. Ayan. Paunahan kaming makaubos ng turon. So, kung sino yung unang makakaubo, syempre siya yung panalo, mga sis. Then, ang talo, may gagawin siya consequence or dare. Then, pero, kung sino yung muna yung mananalo, or sa end of the vlog ito, kung sino yung talaga yung mananalo, parang gulo. I mean, kung sino yung mananalo sasabihin niya yung, yung parusa niya. Pero hindi mo na namin sasabihin yung mga parusa namin sa isa't isa. So, syempre, meron kami itong malakasang tubig para in case na mabaknal kami, girl. Meron kaming pangsagip buhay, charot. But anyway guys, flex ko muna yung turon na ate ko. Flex. If taga Pampanga kasi, taga Magalang ka, taga Bicol, taga Acales, taga Panakaki, bay na kayo guys ng turon na ate ko, 12 pesos lang to sis. Meron na siyang langka and saba. Yung sabang saging girl, fresh from our backyard to girl. So, yeah, let's love organic food. Sure, organic food. So, ito na guys. Umpisa na namin yung challenge. So, ready na ba kayo? Okay. 3, 2, medyo masagit yung ngipin ko sis. Kaya, pinig ko matalo ako. Yeah. Hindi. Ready? Ako magbilang. Oh, hindi. Huwag ka madaya. Ako hindi. Ako magbilang. Isa, 3, 2, 1, again. Sampalin kita. 4, 3, 2, 1, go. Hindi ko talaga yung turon sis kasi manigas. Ngayon itong langka guys. Saka napaka-strap sis. Saka malaki. Meron siyang kakaroon. Juicy. Bigger and juicy. Oh, ang daya ninyo. Pili mo maliit eh. Pangurayan! Wala guys, talo na ako. Pinili niya yung matay na turon. Right. Katosin mo eh. Saka yung kanan mo. Ay nako. Even I am the loser guys. Pinili ko pa rin pagkain turon. Ay mo, gusto ko rin yung mukbang. Ano? Labong eh. Dalawa tayo. Ay, nadaya ka ang channel ko takong susunod. Dalawa. Right? Ito lang inyo, manag kamadali. Dalawa mo. Ilan tayo? Dalawa, isa-isang dila kaya kaya. Dalawa. Mabilis ang handa. Ubusin ko lang yung tulos guys, off cam. Kaya kami kung ano yung naisip ang dila food box. So, yun. Hi guys! Natapos na namin kainin yung turon guys. Natapos na namin gawin yung challenge. So, nakikita naman sa vlog, ako ang talo sis. Kahit na channel ko to, ako pa rin ang talo. So ngayon, of course, tutuparin natin ang consequence. So, ang talo, may gagawin siyang dear consequence. So, sasabihin na ng kapatid ko kung ano yung gagawin ko guys. Sabihin mo na! Islam lang niya yung ring doon sa amin. Dapat pasok na pasok ang bola tsaka abot na yung ring. Nagpasok dito ang kamay oh. Ayun lang. So yun guys, ang gagawin ko is i-slam dunk ko nga yung bola doon sa ring sa malabas namin. So,
Guys, tara na para makita nyo na yung pagtapos. Para magawa ko na yung beer and makapag-outro na ako. So, Tara, B! let's go. So, ito na nga guys. Lalabas na kami ng bahay namin. Anya. Gagawin ko na yung gagawin ko na yung consequence ko. Mag-i-slam dunk ko yung yung ring. Sis, hindi ako basketballista sis, no? Pero, itutuloy yun ang laban, girl. Hindi tayo magpapatalo. Dapat isa tayong marangal na tutupad sa challenge na ito. So, yeah. So, guys, ito yung ring namin. Ayan. Diyan ko i-slam dunk yung bola, girl. Hindi naman ako basketballista, sis. Pero laban. Anyway, guys, ito yung garden namin na tinatrabaho ngayon at ginagawa. So, if gusto nyo guys ng garden tour, yes, of course, comment down below. And ito na yung kapagod ko, guys. Kung kinuha nyo na yung bola. And yeah, ito na. Gagawin ko na yung consequence ko, guys. So, yun. Parusa niya. Tingnan natin kung kaya niya yung ulti na to. So yun na nga guys. Nagawa ko na yung challenge ko guys. So if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And follow me in my social media accounts at Reco Sexy, Twitter and Instagram. And guys, follow nyo rin ako sa TikTok at Reco Sexy. And like this big vlog guys. And comment down below kung anong pag gusto nyo gawin naming challenge with my brother. So, ingat guys. Bye!